Hello mga bata! Narito tayo ngayon sa Kids Lab! Ang Earth Day ay pinagdiriwang tuwing Abril. Gayunpaman, gawin nating Earth Day everyday. Kaya dapat lang na alam natin kung paano ito ingatan at alagaan. Kaya naman, para mas lalo pa tayong maturuan ng mga kaalaman tungkol sa kahalagahan ng ating planeta at kung paano natin ito aalagaan, ituloy natin ang pag-aaral natin. O, naaalala nyo pa ba yung pinag-aralan natin nung nakaraan about the planet Earth? Marami tayong aalamin sa araw na ito. Sa pag-ikot ng Earth sa palibot ng araw, umiikot din ito sa kanyang axis. Kaya naman ang isang side nito na nakaharap sa araw ay daytime at ang kabilang side naman ay nighttime. Lumiliyad ng kaunti ang Earth kapag ito ay umiikot sa araw, kaya naman nagkakaroon ng iba't ibang season sa iba't ibang lugar sa mundo. Kapag nakaliyad ang mundo at ang northern half nito ay malayo sa araw, ang mga lugar dito ay may winter season. Ang southern hemisphere ay nakaharap naman papuntang araw, kaya naman ang mga lugar sa bahaging ito ay may summer season. The Earth is 93 million miles or 150 million kilometers from the Sun. Ang Earth ay hindi exact sphere. Ang sukat nito sa North at South Poles ay maliit ng kaunti sa sukat sa equator. Mas malaki ang ating planeta sa Mercury, Venus at Mars. Mukhang maliit ang ating mundo sa Venus kapag tinignan sa astronomy maps dahil ang Venus ay natatakpan ng makapal na layer ng sulfuric acid. Ang mundo ay talagang kakaiba sa ibang mga planeta dahil dito makikita ang iba't ibang uri ng buhay at nilalang. Ang atmosphere nito ang nagpoprotekta dito para mabuhay ang mga tao. Amazing, di ba? Kaya naman dapat pangalagaan natin ang ating mundo. Sumali tayo sa pagdiriwang ng Earth Day, ha? Ingatan natin ang mga likha ng Diyos para sa atin. Hanggang dito mga bata, samahan niyo ulit ako sa susunod dito lang sa Kids Lab, ang laboratorio para sa mga batang Kristiyano!